brothers, welcome po muli sa ating channel. Ngayon, ang ating bibigyan solusyon ay ang motherboard na napunggal ang kanyang CPU holder. Yan, mapapansin nyo natanggal sabitan ng pan. Ay napunggal binuntasan natin doon ng soldering iron. Estimate nyo na lang sasabitan
Di ba naman na ay? Ina, oh. Ito mo, Ari, babang pinigin